Magandang araw mga kabitbit. Welcome back po sa aking channel. Ngayon, re-reviewin po natin itong P38 Can Opener. Ayan po siya. yan Kita nyo naman, lumang-luma na. Mga 10 years na po sa akin to. So, ito po ang size comparison. Yan po yung piso makikita nyo ganyan lang po siya kaliit so napakaliit po nya susukatin din po natin inches po one and a half inches yung length po sa side naman po mga half inches Yan. yung mismong blade nya po uh, almost 3 3 port. Yan. So, ano nga po ba siya? Siyempre, can opener. Pero, panahon pa po ito ng mga World War. So, pwede nyo po siya isabit sa susi nyo. Keychain. Yan, ganyan. Magagamit nyo siya. In case of emergency, kailangan nyo magbukas. Kahit meron na po tayong mga ready to easy to, to open na can, Ah, uh, paring pa ring mga manufacturer na mga delata na wala pa pong easy to open. So, kailangan yung gumamit ng ganito. So, ayan po siya. Maliit na maliit. Nakita nyo naman yung patina. Talagang nag na yung kulay niya. May nagtitinda na rin po nito online. Mura lang rin po. Pero ito sa akin kasi matagal na po ito eh. Bigay sa akin to ng maestro ko. Shoutout uh, shout out, uh, Tito John. Kung nanonood ka, Salamat pala rito. So, ayan, te-testingin po natin. Ito, meron tayo ditong delata. Nakita niya naman, oh. wala siyang easy to open can. So, gagamitin po natin. Gaganto lang po natin, yan. Dapat po itong, ano, nasa ilalim. Yung pina, parang matulis niya na maliit. Ito naman po, sa ibabaw. So, gaganyan nyo lang po. Then, ipupush nyo po. Ayan. So, makikita nyo, madali lang gamitin. Pwede nyo rin practice. nung una, nahirapan din ako eh. Pero, as long na lagi nyo siyang ginagamit, okay na okay na. So, magagamit nyo po siya pang bukas. Yan. So, may ready na kayong pagkain. Halimbawa, nagka-camping kayo, dala nyo to. Advisable po siya. Ito pong dulo, pwede nyo rin gamitin as flathead. Pwede po kayong mag-twist ng tornillo nito in case of emergency. So, hindi po siya kinakalawang. Ayan, napakatagal na. Ulitin ko, 10 years na po sa akin to. Napaka-usable. Napaka, ah, Napaka, uh, Kumbaga, marami niya na akong beses na save pag may kailangan akong ibukas, nagagamit ko po siya. Saka hindi niyo rin kailangan ihasain or isharpen to. So, nakita niyo po yung use niya. Kaya po siya tinawag na P38 dahil pagkakaalam po yung 38 na ikot po sa lata, yun po ang kinawag na P 38 Meron din kasing P51, mas malaki po yun. Parang mas marami siyang ikot eh. Parang ganun lang po ang ano ko. So, depende po siguro sa lata na bubuksan nyo. Siyempre, kung mas malaki, kung mga uh, meat products, mga meatloaf, ganyan, medyo mas malaki yung mga inka nila mas maraming ikot po pero mapag-aaralan nyo lang sa madali, magaan, lightweight, washable, dishwasher safe. So ayan po. Ito po yung piso kumpara natin napakaliit lang. Salamat po sa panonood uh, sa aking video. Ingat po kayo lagi as always. God bless po mga kabit -bit.